Mas magkano yung tulingan mo? 100, boss. O yun o, 100 po yan o. Kitang-kita na po natin ang pagkasariwa po ng tulingan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, 100 pesos po yan. Tumpukan. Hindi, kaya sa vlog niya maraming Boss, salamat boss. Thank you. Oh, 100 pesos po dito ang tumpukan po ng galunggong. Ito po yung 50. Ito po yung 100. No? 100 dito po sa Kabase at 50 pesos. Ayan po, kitang-kita po natin yung mga presyuhan po, no? So, ayan po, mga tumpok-tumpok po at binigay na po talaga sa 100 pesos ang tumpukan po, no? Ayan po yung mga presyo ng tumpukan, no? Sa halagang 120 ang isang tumpok, 3 piraso po, no? Po yung. Hindi, magkano na kilo? O yun o, mababa po, 100 no? Tapos ito po yung alimangong bato. 120 lang po yan. So 120 po ang per kilo, no? Ito, magkano yung kilo nito? Ito. Ayan, ano, sniper. So 150 po dito yung kiloan po ng sniper, no? So, ang daming lapu-lapu, no? Ito yung itim, ano to? Nga pa nakalimutan. Ito yan eh, no? Magkamuka. Oo. Alright, yung presyo po ng tagisi po dito, 170 po ang per kilo, no? Kilo ay 100 pesos. Balsa. Tapos ang tumpukan po ay 40 pesos. Ayan, no? Boss, thank you. Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa lugar kung saan ay marami tayong makikitang mga tumpukan ng isda. So ang isda po natin ay talagang dagsa dito sa Malabon Fish Market at murang-mura po ninyong mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Tumpukan. Tara, let's go! So ayan po yung mga tumpukan, no? Tumpukan po ng tulingan at galunggong. Nakawas. So ang gulyasan po dito, 100 pesos po ang per kilo. Sa bangus naman po ay 120. Napakamura. So murang-mura po ang mga bilihin dito sa Malabon Fish Market, no? Boss, magkano yung tulingan mo? 100, boss. O yun o, 100 po yan, no? Kitang-kita na po natin ang pagkasariwa po ng tulingan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po, 100 pesos po yan. Tumpukan. Hindi, kaya sa vlog niya maraming Boss, salamat boss. Thank you. Ayun. Ito po ay 50 pesos po ang kada tumpukan po ng tahong at ang galunggong po ayan. 50 pesos po yan ha, kada tumpukan po ng galunggong. Okay, salamat po. So ang mga tumpukan po dito, no, dagsang-dagsa po dito sa Malabon Fish Market. Talagang murang-mura po ninyo mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos. So magkano naman tumpukan yan, boss, ng tulingan? 100? Yan po, 100 pesos po, 4 na piraso at 5 piraso, no? So sa mga naghahanap at gustong makamura po talaga ng mga iuulam, dito po ay may mga tumpukan po sa halagang 100 pesos at 50 pesos. So ang pusit po dito, ang tumpukan ay 100. Ayan. So ang gaganda po ng mga tulingan natin dito, no? Ayan, mga tumpukan po yan sa halagang 100 pesos. Ayan.
Yan, boss. Sandang boss. 100 pesos po dito ang tumpukan po ng galunggong. Ito po yung 50. Ito po yung 100. No? 140 lang kilo, 140. So 140 naman po ang per kilo ng galunggong dito, no? Boss, salamat. So ayan po, nakikita po natin, no, talagang dagsang tumpukan sa halagang 100 dito po sa Kabase at 50 pesos. Ayan po, kitang-kita po natin yung mga presyuhan po, no? Ayan, mga 50 pesos po dito sa Malabon Fish Market ng tumpukan. So grabe po at dagsa. Nay, salamat po. 50, 290 o, ganun po. Marami na yun, Day. 290 kung ka na. Ganun po nga. Malalaki na, malalaki. 50 lang mo. 50, sandang 50. So tumpukan po ng bangus dito, no? Ito po yung mga presyo, 130, tatlong piraso na po, no? At ang mga tumpukan po rin dito ay 50 pesos. Yote Pam. So ayan po, mga tumpok-tumpok po at binigay na po talaga sa 100 pesos ang tumpukan po, no? Alright, so ang mga presyon po ng bangus ay tumpukan na po ang labanan dito, no? Dito naman po ay 140 ang isang piraso. Yan po yung mga presyo ng tumpukan, no? Sa halagang 120 ang isang tumpok, tatlong piraso po, no? Alright, so dito naman po tayo sa paninda ni ate, no, na alimasag. Ayan, mga tumpukan po ng hipon, 50 pesos. Pusit kalawang, tumpukan ay 50 pesos. Ito po yung... magkano na kilo? 100 yan, 50 po yan. O yun, no. Mababa po, 100, no. Tapos ito po yung alimangong bato. 120 lang po yan. So 120 po ang per kilo, no. Yan niyo po yung tindera. 50 lang kilo. Ito po, no. Pangkamaron, 50 pesos po, no. Yes, panggata, panggisa. Yun. Kaya Di ba kasi ka nagtitin ng ano, tatampal, yung pitik? Wala. Walang Wala doon. Pag meron man doon yan, 50 kilo. 50. Anong kamalang? Hindi pa kasi season ng tatapos. Ayan o, isa talang kilo, tilapia o. So, tilapia Batangas po dito, no? 100 pesos po ang per kilo. Ganyang kalalaki po, talagang pang-inihaw po, no? Lagyan po natin ng palaman ay panalong-panalo na po talaga. Puno yan. Tayo mo na lang ulan. Ulan niya, maalaw na. Magkano dyan? 170 lang. Isang kilo? Isang kilo ba siya? Ito po yung isda sa gisi. Yan. 170 po ang per kilo, no? Opo, pwede po pang-ihaw. Sarap po yan. Ito, magkano yung kilo nito? Ito. Ayan, ano, sniper. So, 150 po dito yung kiluhan po ng sniper, no? So, ang daming lapu-lapu, no? Ito yung itim, ano to? Nga pa nakalimutan. Ito yan, eh, no? Magkamuka. Oo. Alright, yung presyo po ng sagisi po dito, 170 po ang per kilo, no?
Boss, 50 pesos yan, tumpukan. Yan po, 50 pesos na tumpukan po dito sa Malabon Fish Market ng Galunggong, no? Murang-mura po ang mga tumpukan po dito dahil nga sa daming bagsak po ng galunggong dito sa Malabon Fish Market. Shoutout ate. Good morning, good morning. Ayan, daming gulay ni ate. Oh. Mainit. Nasaan si ano? Naiwan si Dayan. Si ate Dayan naiwan sa bahay. Tatagulay kita po na kasi mainit. Sino nag-alaga? Kuya niya. Ah. Bigay. Parang wala ko napansin daw yung tinda mong manok ah. Bukas pa. Ah, Ngayon ng katay. ngayon ang katay. Ano yung manok na yun, te? Kels. Kaya pala malalaki. Carl's Chicken pala yung nakikita ko na binablog ko sa'yo, no? Pati yung atay niya, yun din, balon-balunan. Isang quart lang yun sila. Isang katawan lang sila. Hindi, halagang 15 lang kung nilaga nga. 20 lang tayo, 20. Hindi ako sabihin, pagkabala ng tulay. Masari ka ba? Asa ka? Magkano po si kalawang? 170. So, 170 po ang per kilo dito ng pusit kalawang, no? Sa mga galunggong na presyohan ng kilo ay 100 pesos. Balsa. Tapos ang tumpukan po ay 40 pesos. Ayan, no? Boss, thank you. Alright, so sa sitwasyon at sistema po ng kalakaran at kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang mura pa rin po ng kanilang mga binibentang tumpukan, no? 50 pesos, 100 pesos, talagang sulit na sulit at pangmalakasan ang mga presyohan po nila. Talagang tinatangkilik ng ating mga babayan po ang mga tumpukan po ng isda. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga kalakaran dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan ko OFW na naghahanap po buhay po sa ibang bansa. Shout out sa mga vendor po natin na masisipag po dito sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Walang naman, ba't sabihin eh.